I'm A. I'm Ursi. I'm Jazel. My name is Phil. I'm Roxanne, 29 years of age from Orani, Bataan. 24 years old, from Davao. 22 years old from Bayambang, Pangasinan. Gawain North Cotabato, Philippines. I am 22 years old. Paano ka napunta sa Madrid? Nakita ko yung Jobs Pilipinas or Jobs DB. Nag-apply ako doon through email. Actually, yung Madrid, nakita ko lang siya sa Job Street. Right after my graduation, I was referred by my friend. Way back 2014, kita ko yung MADRID Philippines sa mynimo.com. Nag-apply kami, walk-in applicant. Gaano ka nakatagal sa Madrid? Actually, 5 months pa lang. Almost 2 years na po akong nag-stay sa Madrid. I am 2 years today. Kaka 1 year ko lang, last August 24. 1 year and 11 months, going 2 years this coming September 22. Gaano kahirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon? Sobrang hirap kasi hindi mo masyadong nagagamit yung yung course mo. Kailangan kasi talaga very versatile ka. Based on my experience, kasi dito sa MADRID Philippines, mahirap siya, madami kang kakompetensya ng mga applicants. Napakahirap maghanap ng trabaho ngayon. Kagaya ko, mahiyain, takot sa mga interview. Kailangan mo talaga ng guts. Napakahirap lalo na kung hindi ka nakapagtapos. And kahit may natapos ka, dahil yung mga work experiences, hinahanap din nila. Sobrang hirap niya kasi though nakagraduate naman ako and may mga diploma, may mga papers, hindi din kasi yun yung basihan. Bakit ka nag-stay? Kasi ito lang yung company na nagmumold ng talent ng empleyado nila. So, ang daming share sa akin na nakakatulong sa everyday life ko, sa financial, Spiritual, pati sa iba't ibang aspeto ng buhay. Dito mo matututunan sa loob ng MADRID Philippines. Dito ko nakikita paano nila ginogrow yung isang tao. Ni-develop din dito yung personality mo at saka pamilya talaga yung turing sa iyo ng management. Hindi ka ibang tao sa kanila, kundi pamilya ka. Iba yung trabaho dito sa Madrid kung i-compare ko doon sa trabaho na pinasukan ko dati and then sa mga trabaho na ng mga kakilala ko. Any encouragement sa mga hindi pa parte ng MADRID Philippines? Sa mga aspiring applicants, mag-apply kayo dito sa Madrid. Kasi napakasaya yung culture namin dito. So, grab the opportunity. I guarantee you na hindi po kayo nagkamali sa pagpili po ng company ninyong papasukan. Kung susubukan nyo lang po talaga yung MADRID Philippines, I assure you, hindi po kayo magsisisi kasi marami pong opportunities na binibigay ang company and marami din po kayong matututunan dito. Ito na yung pagkakataon na mag-apply kayo sa MADRID Philippines kasi siguro it's an evidence. madami kang matututunan. Tsaka, it's more fun in MADRID Philippines kasi natututo ka, kumikita ka.